Magandang umaga. Late na naman ako. Palagi na lang akong late. Ang ganda ng panahon ngayon. I mean, okay lang na wala lang jacket. Lalo na sa tanghaling tapat. Tsaka hapon. Grabe. Sobrang init kahapon. Sobrang init kahapon. Hindi ko alam ngayon kung the same weather ng kahapon. Pero, ang init. Summer na. Parang yung summer sa Pilipinas. Ano pa naman ngayon is spring, hindi pa naman talaga summer, pero pag grabe talaga yung init. Suot ko pala ngayon yung sapatos na nabili ko kahapon sa second hand. Tingnan natin kung comfortable siyang gamitin sa work. $7 lang siya, $7.99 something. Sobrang cute, gold yung color niya, Adidas. Parang wala akong nakitang ganitong style na shoes. Parang siya, old version na siya ng Adidas shoes, pero sobrang mura na to sa $7 or $8. At saka ang cute niya. Pakita ko sa inyo mamaya. Parang nahabaan pa ako sa gupit ko dapat pala pina-exian ko pa siya ng konti. Medyo para sa akin medyo mahaba pa siya sa akin. Dapat tawag dito, straight ko na lang yung style niya, pero okay lang. Siguro mga isang buwan pa natin, pabawasan natin ulit kasi kagugupit ko lang yung sikat ng araw. Hindi pa siya mainit sa ngayon kasi maaga pa, alas 7 pa lang ng umaga. Hindi pa mainit yung init sa balat, pero mamayang tanghali nito feel mo talaga yung init sa skin mo, masakit kasi mainit. Ayan si Mr. Sun, di ba? Yan. And then nandito na tayo sa parking lot ng work. Ayan. Ang aga pa, kaya yung parking lot hindi pa siya puno. Mamaya nito punong-puno to kasi ngayon Sunday. So ayan lawak ng parking lot, daming space. So yun, ito yung sapatos na nabili ko sa thrift store kahapon. Diba ang cute ayan, may purple na sobrang cute. Ayan, sobrang cute. Pakita ko sa inyo mamaya yung close up na video para makita nyo talaga kung gaano siya ka-cute. Uwi na. Ang daming tao ngayon sa park. Parang may party sa park ngayon. So, uwi na tayo. Tapos na yung trabaho. Ayun nga. Kanina, lunch break, pumunta ako sa malapit na store sa work. Kasi nga, naghahanap ako ng cute dress para kay Ayla sa birthday niya. Para may option kami kung ano gusto niyang isuot. Ayun, nakahanap ako ng dalawang dress na pwede niyang pagpilian kasi may in-order ako sa Amazon, hindi ko nagustuhan yung in-order ko sa Amazon, so para may tatlong dress siyang choice kung ano yung gusto niyang isuot sa birthday niya.